ganyan pa. Mag-video. May video para mamaya. Magsha-shopping kami sa Wonderham. May data ka? Wala. Video lang to. Okay. Pupunta kami sa Wonderham store. Ayan. Ganito ang mga OFW. Nagsashopping lang ng mga mumurahin. Wonderham, Wonderham. Oo. Ayan. Bakar. Sa Bakar kami pupunta. Ayan, may dala kaming bag. Hindi ko makita madilim Hindi kita yan. Pinaanohan ko lang yung light. Para hindi lobat. Ayan po. See you. Ang dalawa kong kasama. Mga sisteret. Ito na po kami. Ayan. Dapat pa ganyan daw pag nagbibideo. Daming sasakyan. Ayan ang mga sister. Habang papunta kami sa market, ayan. Pupunta kami sa isang store na may tag-Wonderham. Ano ba yung Ayan po. pang-vlog? Yung pang-vlog, mahal yun. Yung camera na pang-vlog, mahal yun. Oh, GoPro. 1,000 plus. 1,000 dirham? Oh. Maliit na camera. Na pwede sa tubig yun. Walang mura. Wala. Pero kung kumita ka na, sumunod, pumili ka na. Di ba? Para mahal. Hindi dapat kasi, may yun eh. Dapat may computer ka kasi papasakan lang siya ng yung tawag nito, memory card. Tapos yan kaming tatlo, mayayaman. Nag-10 dirham ang dala. Diyan sa mga sasakyan ko, bakit ay nakataas ang kamay nila? Yes! Hello! Hi! Ayan po. I'm good! How are you? Dito na po kami. Pupunta kami doon sa may section ditong umurahin lang. Kaya pupunta ako. Dirham po ito ang isa. As you can see po, ayan, 1 dirham. Very cheap and affordable po. Dito lang po kami lumalapit. Oh, Amina, ito, kailangan ito. Kaso ang baho. Di yan, mabango yan. Mama. Ito na lang. Iba naman flavor. Si Pang-Arabic na amoy. Ito na lang, try natin. Diba, bango din. Ayan. Pampausok pag nag-fry kami ng tuyo. Ito. O isda. Ayan. Ayan po. Anong klase lang pala siya? Yung bilhin mo taga Wonderham eh? Hindi, saan yun? Ang alin? Toothbrush, Wonderham. Ayun, kailangan ko yan kasi nagpapantak na. Pink, green. Nabili din pala ako nito. Blue. Kailangan ko lang. Lagay mo dyan. Na, pwede. Suka. Yun na lang yung kasi spaghetti. Ito, bitbitin ko na lang. Inabot na kami ng gabi. Naghahanap kami ng t-shirt, wala siya. Wala pa. Doon yun minsan mo. Dito rin, meron dyan sa sulok. Baka maahan natin. Patakot na kasi kahulihan. Yung nahuli yung isa, diba? Makwento ko sa'yo. Yes, yo. Baka masyadong maaga. Dapat yun yung side, meron kang yung pinapahaba ba siya? Ayan mo siya. Shopping lang to. Ayan siya, oh. Dami niyang pinamili, oh. As you can see si Madam. Dito ba sa gilid? Ano yan? Wala.